malapit sa inyo, Ate M, Kuya. So, ayan, patungo na kami sa sinabahan. Wala si Mother. Wala si Mother, di sumama. Nagbantay siya. So, yung panahon dito, ayan, mainit na. Wala na siguro yung bagyo. Kasi mainit na. Sa simbahan. Tara, pasok po tayo. Hour later. Good morning, good morning po mga sulo. Maayong buntag sa inyong tanan at isang panibagong umaga na naman po sa lahat. Okay, humupa na po ang bagyong paeng. Nabaon yung araro ni Tito Roger. Kaya chinik ko dito kung makapag-araro na si Tito Roger. Ala pa, malambot pa yung lupa, matubig. Pangit araruhin. Pangit tudlingin kasi malagkit. Nasa susunod na mga araw na ito para tuloy-tuloy itong init at nang maano na dito. Sana makapagtanim kami bukas yung schedule namin auno. Kaso yun nga, nadaanan tayo ng bagyo, na-cancel yung mga nagdaang araw na pag-araro ni Turdir. Putik, malagkit. Hindi pwedeng araruhin, baka magiging palayan. So, hintay lang kami ng mga ilang araw na iinit to para matuyo, para makapag-araro ulit at makapagtanim na ng kamuting kahoy rin at iba pang gulay. Siguro okra yung aking laga sa gitna kasi mabilis lang ma-harvest. So, nandito kami sa magpakain kami sa itik, ay napakain na namin tsaka dun sa aso natin. So ngayon kasi nadaanan kami ng bagyo rito, wala pong tubig na naman, walang, kasi nga napsira siguro na naman yung source dun sa bagyo, so wala na namang nawasa. So tama po, malaking bagay talaga yung sidecar. Yan ang aming gagamitin ngayon pang igib. Diretso kami doon sa Barangay Gaas, doon sa igiban. Maganda doon kasi malakas yung tubig, unlimited flowing yung kanyang doon, kaya halos mga taga sa amin nandun nagpuntahan kasi walang nawasa rito sa amin. Ayun yung mga etik natin na masgal na sa palayan. Susunod na mga sa si na to tam na ni Roger to.
yung palayan kasi marami ng tubig. Nung nakaraan hindi siya nakapagtanim kasi nga walang tubig. Ngayon marami na, nakapag-ano na siya ng araro. Para matam na ng palay. Yan, paikot po yan hanggang doon. Palayan po, gawa to ni ano, ni lolo, yung tatay nila ni mama. Mano-mano ang gawa. So, tanom niya kasi sayang din eh. Walang produkto. Katulad dito na pagkinabangan na. So, meron ng susunod na itanim. Amuting kahoy yun nga. Nakansi lang. So, kami na po yung pupunta doon sa gaas para mag-igib. Wala kami magamit sa, ano, sa pang CR, pang hugas. So, igib muna kami. Nandyan na yung mga galon. Diretso na kami roon. Tara. Tapos siguro tamnan ko na yung ano doon. Maya siguro. Tamnan ko na doon sa farm 1 ng okra. Yung ano ni mama. Yung garden ni mama roon. Para may backup ba. May ibang gulay. Tara. Let's go. Dito na kami sa barangay Gaas. Ayan ang aming sa Igiban. Buti pa dito, ano dito, tuloy yung tubig. Yan o. Yan o, tuloy-tuloy po yan mga kulo. Ngayon lang ano o. Ganda, pakawala ng ano to ah, tilapia. Pwede dito maligo. Malinis. Flowing. Two thousand years later. Ayan o, what's up po mga kasuelo. Ayan, kumusta kayong tanan? Diha, umayong udto o magandang tanghali. So nandito po ako ngayon sa bayan. Ano po ako ngayon na family driver. So nandito yung mga Marites sa bayan. Lumuwas. Hindi, sila ni Mama, tsaka si Anami, si Abigail, si Rhea, si CJ, tsaka si Mrs. So si Mama ay sinamahan namin, ano siya, niready niya yung mga recados niya or ingredients sa gagawin niyang kakanin para bukas. Marami silang order. May order si Mama ng kasabarol yata, tsaka si Anami, bibingka. So, kasi nga po ay undas po bukas sa November 1. So wala po muna akong ano ngayon, update sa mga bukid. So sinamahan ko muna sila, sinervis ko muna sila. Ayan na, nandun sila sa loob ng palengke. Dito muna ako sa loob, tricycle, naghihintay. So share ko lang po sa inyo yung doon sa aking baboy po mga kasuelo. Update ko po kayo. Hindi po ako ano, hindi ako pinalad or minalas ako sa pag-iinahin. Siguro hindi lang po sa ano, malas talaga kasi mabalik naman sa akin. Kasi nga na-desisyon na namin na kakataya na lang namin yung gagawin sana namang inahin. Kasi nga daw pangit pala yung ano, yung baboy na yun na gawing inahin. Kasi nga po ay dalawang beses na naiay, hindi pa rin siya nabuntis. Kala namin buntis, hindi pala. So ano nga pala daw yung baboy na yun, tugboy, kumbaga ano, lakinhon tawagin sa amin dito sa Bisaya, lakinhon. Pangit daw gawing inahin. Tsaka iba ang sukat niya. Marami nang tumingin. So ano nga daw, isa yung kanilang sinabi sa akin na hindi daw maganda gawing inahin. So ayan, na kaysa naman malugi ako sa pagpakain sa kanya, inano namin ni Andrew na kataya na lang namin gagawing karni bukas, tamang-tama bukas kasi undas yung mga tao maghahanda para doon sa undas nga. So ano namin bukas, papakatay ko tapos gagawing karne. Yung karne
pagbili natin o pagbenta natin or ano, utang, linggoan bayad para maibalik sa akin yung nagastos. So hindi naman po ako sa ano na susuko na ako sa pagbababoy. Ano na, magbaboy pa rin ako, mag-alaga pa rin ako, pero doon ko na ilagay doon sa ano, sa itikan para isa na lang pakainan doon. Tapos magpili talaga ako ng ano, ng magandang gawing inahin. Yung ano daw, yung laylay, yung tiyan, hindi daw mahaba na ano, pangit daw yung gawin. So mag-aalaga ako ulit, palitan ko siguro mga dalawa siguro. So gagawa ako ng kulungan doon sa idikan, doon ko na ilagay. So yan po ang update sa baboy ko. Gagawin lang naming pera bukas para yung pinagpintahan, idagdag ko doon sa aking ano, budget. Bibili ako ng baboy. Tingnan ko kung makabili na ako ng malaki na. Yun na lang sana. Mamili kami ng magandang sukat taka ano yung ano, magandang gawing inahin. So ayan lang po muna. Happy Halloween sa inyo. Halloween. Nintay ko yung ano, pasayeros ko. Puno yung aking tricycle ngayon. So ayan lang po muna yung update. Wala po akong ano muna sa ano, pero pinaready ko na ni Mrs. yung gagamitin kong ano, itanim na okra. Baka bukas siguro, hindi. O sa makalawa, tamlan ko na ng okra yung kay mama, kamuting kahoy doon sa gitna. At pagtanim na si mama. So busy nga ngayon kasi nga may gagawing kakanin ngayon para bukas. Si mama kasabarol, si Anami, bibingka yun. So tsaka yung ano pala, nire-ready ko na yung mga gagamitin kong medisina para sa itik. Ayun, pinabili ko na ni Mrs. Purga, tsaka mga antibiotic, tsaka vitamins, para dire-diretso na yung ating itik. Para kasi nga, malapit na lang mag-itlog kasi, kaya pupurgahin na natin. Siguro bukas ng umaga ako mag-purga. So, pinabili ko na ng ano, mga medisina ngayon. Hindi na ako sa mama, dito na lang ako sa ano, para may bantay to. Sila na lang lumakad. So ayan po muna. Sila ni mama at saka ni Mrs. ay mama at saka ni Anami. Marami silang pa-order na mga kakanin. Pero ako rin, marami din akong pa-order pero hindi kakanin. Yung ating baboy, karning baboy. So binta ko 300 ang kilo. Pero pag utang, linggoan bayad, 3.30. Tapos meron lang model sa akin. Tapos paa, ayan. Para maibalik yung aking gastos. Yes. So ayan, bumili kami ng sapal. Tapos kasama din si nanay. Bumili din siya ng ingredients niya. Gagawa daw siya ng cassava roll. Yun oh, napakinabangan na naman si Grandia ko. May karga na naman sa taas. Pagkain po na ng itik. Hinintay ko lang yung mga pasayeros ko. Dito tayo sa tabing dagat. Ayan, oh. Ano na, maganda na yung lagay ng karagatan natin ngayon. Hindi katulad ng mga nakarang araw, talagang lampas dito yung alon. Maraming ang nagtalunan dito ng mga buko galing sa mga barangay. Ayan oh, marami silang napulot. Doon bandan, dami. Daming ano sila, nakatumpok na nyug. Ayan, ginagawa nilang ano yan, kupra. Last ng alo nung bagyong paing, talagang abot dito sa kalsada yung talamsik, yung alon. Grabe. Sa lalim na yan eh, kinabot pa ng alon. Yan, lalim nito. Siwol.
nagtalsikan dito yung mga basura, mga kahoy. Marami sila nakuha dito, napulot mga kahoy, panggatong. Meron pa nga dun sa iba, sa ano, unahan, no, nakatumpok. Tsaka mga nyug. Tagal yung aking mga pasayros. Nagpagiling si, ano, si Anamin ng bigas. Panggawa ng bibingka. Nandun sila sa loob dun. Hintay mo na orin eh. So, pupunta muna ako sa, ano, sa grocery para ibili ko ng diaper yung baby ni Julius tsaka mga biskwit kay Loloy. So kasama rin namin sina may probinsyana pumunta dito sa palengke, nagpagiling sila ng bigas, gagawa din daw siya ng ano, bibingka, pati yung mga anak niya kasama. So nag-iwalay kami. Ang diaper pang newborn. Newborn? Oo. Ang saka brand mo, Lampin? Ano pa ibang brand? Pampers. Bama newborn sa Pampers. Lampin lang? Lampin. Vlog naman. May vlog ka ma? No. Vloggers din ka ma? Yung asawa ko, vlog take cover lang ako. So ito yung bibili ko. Lampin na lang. Lampin. Pang newborn to, no? Ayan. Wala nang ibang. Mayroong ano, agis. Agis? Patingin ako. Newborn. Laman natin. Laman natin. Ito ba baby ko? O oh, hindi. XL yan. XL. EQ? Wala. Wala sa EQ. Muna. Walang newborn. Ito na lang siguro, lampin, no? Lampin lang. Oo, ito na lang, newborn. So, yung binili ko rin ng baon si CJ, Chucky, saka gatas ni Loloy, Nido, may CJ, ano, bird run. Saan nga galing? Plaza. Plaza? Oh, nanay niya pa. Inuman? Lata. Gagawin ano yan, oven. Luto ang bingka. Ano ang pinamili mo? Diaper. Saka, diaper. Biskuit ni CJ. Ayan, binili si yung bagong baby ni Mrs. ng diaper para kay CJ. Ay hindi, yung pa, sa baby. Galing ka sa plaza? Ayan, namili na siya ng mga tinapay. Diapers. Gatas ni okay. Loloy. Gatas ni Loloy, okay. Binili ni Mrs. Okay. Asan pa sila? Si Mama? Nagpagiling pa sila ng bigas. Nagpagiling pa. Okay. Ayan ang aming isa pang pasayro. Ayan o. Sinasama-sama yung bata maliit. Kasi wala nga bantay sa kanya. Para malibang din yung bata. May order si Mama. May order ka ba sa Barol? Ha? Sa Barol may order? Meron daw order si Mother. Sa Barol. Gawa na sa Barol tsaka bibingka. Mama? Eh, tingin daw sila ng dagat. Mag-swimming ka dyan, Loy? Magbabiyahe ba yung barko ng hindi ilaw?
Hindi pa. Okay. Ayan na yung dalawang kambal. Ito sa harap. Para magpantoy. Dito mo yung butang. Dito mo yung butang. Ayun yung pinagiling nilang bigas. Gagawa sila mamaya ng bibingka. No, baka na yung to. Ay! Nasa mama mo? Ito na yung to, to, to. Baka ako. Harap ko? Ayun na. Diyan na lahat. O, sige, sakay na. Sakay na! Mamaya yun na. Sakay na. Okay. Dito, kasa ba si Jay? O, sarap na nga si Jay. Yan. Kasa tayo. Right, oh.